god! Hindi talaga nag-dry ang lips ko. Like, tignan niyo. Diba? You guys, you should try this. I could stay like this, forever following you. Just don't get too far, and I'll be right where you are. Hey guys, it's me, Sasay, and welcome back to my channel. So, para lang ako nagbibid. So, welcome back to my channel. And for today's video, guys, meron tayong i-review. Nababasa nyo nga, guys, sa aking title na ang i-review natin ay ang bagong-bagong lipstick line ni Miss Ara Mina. Ayan, so this, ayan. So, ito yung bagong launch na lipstick from Ever Belina. This is manufactured by Ever Belina. And ang name ng lipstick or parang makeup line ni Ara Mina, Miss Ara Mina, is Ara Colors. So, if you're interested, guys, to know what products are these and kung paano siya mag-work or ano yung formula niya, then just keep on watching. Okay guys, so nag-send sa akin ng 7 shade ang Urbanity Boutique or si Ate Rhea. Please visit her shop, guys. And alam nyo ba, ang bilis kasi nung Saturday lang to nag-launch and napunta na agad sa may store nila sa San Fernando and binigyan niya ako ng full na shade or collection ng Ara Colors. And thank you po Ate Rhea sa Urbanity Boutique. So if you're interested, guys, to buy items from them, pwede nyo silang i-visit or pwede nyo i-visit yung kanilang Shopee account sa Shopee, 'di ba? Ang unang napansin ko, ang mga pangalan ng lipstick ay mga bansa. So yeah, puros mga bansa yung pangalan like Sweden, Monaco, Canada, Croatia ba? Spain, Austria, and France. So iisa-isahin natin. Pero before that, guys, tingnan muna natin yung itsura ng box and all in all. So ito yung makukuha mo sa box. Kitang-kita mo yung product dito sa loob and its color is nandito sa taas. So kung ano yung gusto mong color or anong color nitong nandito sa loob, yun din yung color na nandito. So, may identify mo agad and napakalaki naman talaga siya. So, sa kabila nito ay nandito yung barcode and nandun din yung pangalan ng lipstick or shade. Side by side ay walang nakalagay, pero sa likod meron. So, babasahin ko muna sa inyo, guys. Claim to fame, not your ordinary lipstick. With this flat-shaped bullet, Ara Matte Lipstick lets you enjoy an ultra-defined, polished pout in an instant. This creamy matte lipstick is no doubt the universal lipstick collection with highly pigmented colors that flatter every complexion. Enjoy this non-drying lipstick that easily glides on your lips. And then, guys, maganda rin kasi ito ay paraben-free, which is naglalagay ng chemicals para mapahaba yung lifespan. So, wala silang paraben and cruelty-free. Hindi siya tinest sa mga hayop. And then, guys, this is 24 months before you open. So, yung mga ganitong itsura, yan. So, yung mga ganitong itsura ay kailangan nyo ding makita kasi mayroong epekto sa atin tong mga to. And, ang grams nito is 1.3 grams. So, which is marami na rin. Okay, guys. So, itong Ara Colors is 195 pesos and available siya sa Lazada. And, hindi siya pa-available sa mga store. O, tama. Sa Lazada nga lang siya available, guys. So, yun lang yung nandun sa may box niya. So, let's try to open lahat ng mga shade. Okay, guys. So, I already opened it. And, ayun nga, yung itsura ng mga lipstick. Ayan, para siyang lip crayon. And look at the design ng Ara na nakalagay. Ayan, so yan yung nakalagay or naka-imprint sa my pencil. As you can see, mayroong gold na printed dyan, which is nakalagay Ara and matte lipstick siya. Ooh! Okay. So, this is my first time na makakita ng ganito. So, I don't know kung anong tawag dito sa itsura ng applicator na to. Like, yung itsura niya, parang paganon. Parang, hindi siya pa-oblong eh. Basta parang paganon talaga yung itsura niya. Tingnan nyo, guys. Ayan, yun yung itsura niya. Ano ba? Ang hirap mag-explain. So, ayan guys. So, tignan nyo, diba? So, pag ganyan, medyo manipis yung itsura. So, parang siyang pencil pag sa gilid. And then, pag dito, alam niyo yun, flat lang siya. Ang cute, diba? So, pag-aamoyin mo, okay, so meron akong naalalang amoy dito. Para siyang sa NYX na buttercream, yung maliliit na mga NYX. Ganun yung amoy, amoy vanilla na, amoy chocolate. Ang bango niya, grabe. Sobrang bango nito. And nandito sa ilalim din yung kanyang shade. Okay?
So, ayan, nag-moisturize na ako ng lips ko, guys. As you can see, wala akong lipstick ngayon. So, hindi ako naglagay para ma-moisturize na yung lips ko. Naglagay na ako ng lip balm kanina pa. So, dumako na tayo sa lips swatches. I could stay like this, forever following you. Just don't get too far, and I'll be right where you are. You're a dream that I could finally see. So, itong una ay ang France. Wala akong masabi sa pagka-creamy ng product na to. Pero itong shade na to, maganda siya. Ayan, tingnan yung, yung swatch ko. Pero medyo magkalayo siya sa lips ko and then dito sa hands ko, diba? Medyo malayo yung swatches niya. Okay, so ito yung France. So, dumako naman na tayo sa next na shade. And by the way guys, yung kanina, medyo nahirapan akong palabasin yung talagang color niya. Kasi, syempre, hindi ganun ka-tingkad yung color niya. So, hindi siya masyadong pigmented, kumbaga, yung color niya sa lips ko. I could stay like this, forever following you. Just don't get too far, and I'll be right where you are. You're a dream that I could finally see. Okay guys, so this is the next shade and this is the Sweden. So I love this shade so much. And gustong-gusto ko siya. 'Di ba mahilig ako sa pink na lipstick. So nakakaganda siya ng ngipin. As in, nakakaputi siya ng ngipin, oh. I love this lipstick. And alam ko na guys kung bakit universal. Sasabihin ko sa inyo later. Okay, so this shade is Sweden. I could stay like this, forever following you. Just don't get too far, and I'll be right where you are. You're a dream that I could finally see. Ito guys, itong Canada na shade ay napaka-pigmented and I love the color. Sobrang ganda. And habang ginaglide ko siya sa lips, alam niyo yun guys, parang gusto ko pang lagyan. Kasi napaka-lightweight lang niya. So, yeah, pangatlong shade pa lang yun and I'm loving it. So, next shade. I could stay like this, forever following you. Just don't get too far, and I'll be right where you are. You're a dream that I could finally see. Okay guys, so this is the shade Spain and ang ganda ng color, grabe. Hindi siya nakakadilaw ng lips. Ang ganda! Ang ganda ng shade, promise. I love this Spain. Super. Super ganda niya. Nakakaputi siya, grabe. I could stay like this, forever following you. Just don't get too far, and I'll be right where you are. You're a dream that I could finally see. Okay guys, so this shade is Austria. So by looking at it, parang terracotta, parang ganun. Parang ganun yung color niya. And ang ganda ng shade na to. And dumako na tayo, last two shade. I could stay like this, forever following you. Just don't get too far, and I'll be right where you are. You're a dream that I could finally see. Okay guys, so this color is Croatia. Yeah, like Croatia. And this is the brick
na sinasabi ko na brick na color yan. Ang ganda niyang i-glide sa lips, as in, sinasabi ko na. So, last one na tayo, and then I'll give my thoughts and review about these products. I could stay like this, forever following you. Just don't get too far, and I'll be right where you are. You're a dream that I could find. Okay guys, so this shade is Monaco. Ayan. And I think this is the darkest na color ng line niya. As I was saying a while ago na i-review ko na siya. And this is the whole swatches. And then guys, okay, so I'll be reviewing this now. So to be honest sobrang ganda ng formulation niya Sobrang ganda ng lipstick. Kasi as you can see, sabi niya kasi dito, universal, and this is moisturizing. And it's true, guys. Sobrang totoo yung sinabi niyang ganun. Okay, so yung side niya, or yung flat tip niya, as you can see, okay, it glides. It glides until the tip of your lips. So, para kang gumagamit ng lip pencil, which is, kailangan mo talaga pagdating sa mga lipstick. Kasi ayaw mo naman na lumagpas yung lips mo, diba? Habang inalalagay ko siya kanina, or applying yung lipstick kanina, na-amaze ako kasi ang dali lang i-apply ng lipstick. Like, kung gusto mong gumamit ng lipstick, you just have to pick one from this, and then pwede na, sobrang daling gamitin yung lipstick. And ang iba kasing mga lipstick, ang mga ginagamit is yung patusok, yung mga applicator niya. Pero ito kasi I'm amazed kasi super unique. Ang galing nilang mag-isip ng applicator ng lipstick na to, precise yung nagagawa niya. I can tell kasi na-try ko naman. And then, yung sinabi niyang moisturizing niya, it's so true. Kasi habang ginaglide mo siya sa lips mo, parang wala ka pang nilalagay. Like, ito, medyo marami na akong nalagay. Wala pa siyang weight, wala pang bigat feeling na nararamdaman ako. Like, totoo siyang lightweight. Ito yung sinasabi nating lightweight. But, I think, when it comes to longevity, hindi siya pasok kasi maalis siya agad Pero I think naman kapag hindi ka kakain like mga 2 hours or 3 hours, hindi talaga siya maaalis hanggat hindi mo ginagalaw yung lips mo. Habang nilalagay mo or ginaglide mo, hindi siya nakakatuyo ng lips. As in, guys, 'di ba? Ilan to? 7 to, and then hindi pa natutuyo yung lips ko or hindi masakit yung lips ko. Walang balat yung lips ko. Like, lalapit ko, ayan, moisturize pa rin yung lips ko. And then guys, it's not drying talaga. Sobrang easy niyang i-glide. Napaka-creamy. And tuwang-tuwa ako. It's not a sponsored video. Like, ako lang yung talagang gumawa. Binigay lang sa akin and hindi sinabi na gawan mo ng video. Pero ako talaga, na-curious ako dito sa mga lipstick na to. Kalimutan ko palang sabihin sa inyo guys kung gaano siya kahaba. Like, ayan. Ayan yung ano. Okay, so ganito kahaba yung lipstick or yung kanyang laman. Ganyan kalaki. So, medyo malaki-laki na din siya. So, yan yung tsura ng lips ko. So, wala siyang line dito sa baba. So, medyo nahihirapan ako minsan na maglagay ng lipstick. So, yan. Kinuha ko yung Canada kasi ito yung magandang shade na nagustuhan ko. So, like, ayan o. Nag-glide ko agad o. Then, it's done. Tapos dito, oh, nag-glide ko agad. Ang dali. And, hindi talaga nag-dry yung lips ko. Like, tignan nyo. Diba? You guys, you should try this. For me, this is a thumbs up na product. Since ito yung bagong product, sobrang nagustuhan ko siya. Yung formula niya, yung pagiging creamy niya, it's lightweight, and ang ganda ng idea na they have a slant na ganun, parang pabilog dun sa gilid or parang pa-square like that. Ang cons lang niya, wala akong makitang cons Ano bang cons niya? Wala akong makitang cons Nagustuhan ko kasi talaga yung product. So, ayun lang guys yung aking review for this lipsticks, and ang dami ko ng kuda. Ayan. So, ito yung mga swatches, and if you like to follow me on my Instagram account kasi magpo-post din ako ng mga swatches ko doon, then just follow me at @SasayG_. So, that's it. This is my final review about this Ara colors na Matic lipsticks or matte lipsticks. So, yeah. Thank you guys so much for watching, and I hope nag-enjoy guys sa video na to. And please don't forget
forget to subscribe to my channel and hit the notification bell so that you'll always be notified on my upcoming videos. So, yeah, that's all. Thank you guys so much for watching and see you in my next one. Bye! Mwah.